Samantala, usaping presyo pa rin, presyo ng gulay sa Urdaneta Bagsakan Market, doble ang itinaas sa pagsipa sa demand ngayong Pasko, inaasahan. Para sa detalye alamin sa ulat ni Idol Dennis Brillante. 104.7 IFM Report! Umaaray ngayon ang ilang manininda dito sa Bagsakan Market sa Urdaneta City dahil sa kulang na supply ng ilang mga gulay. Kaakibat pa nito ang matumal na bentahan dahil sa pagtaas na rin ng ilang presyo. Ayon sa mga tindera, kumpara noong nakaraang taon ay iilan pa lamang ang kanilang nabebenta dahil sa mababang supply. Kaakibat pa nito ang matumal na bentahan dahil sa pagtaas pa ng presyo. Mataas pa rin ang nagagaling sa baryo ang presyo, pero dito mababa na ang presyohan, hindi na afford ng mga buyer. So kami mga may 10 sa isang bundle na tutubuin. Kaya na ano na lang namin yung nasa 20, 50, ganun. Mataas na yung 50. Yung bagyong dumating, yun, nag-start na doon. Pero since August pa, talagang naglulugihan na. Mas maganda last year dahil mababa ang presyo, mataas din ang bentahan namin ng mga tendera. Kabilang na dito ang talong na dumoble pa sa 200 pesos kada kilo ang presyo. Sa pagsapit ng holiday season, inaasahan naman umano ang pagtaas pa ng presyo ng ilang highland vegetables na manggagaling sa Benguet dahil sa high consumer demand. Samantala, matatandaan sa panayam ng IFM News Dagupan sa Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG, kung magpapatuloy ang magandang panahon, inaasahang babalik sa normal ang supply at presyo ng mga gulay. Yung sa gulay, medyo problematic tayo dahil yung bagyo talaga tinamaan yung area ng vegetable. Mga upland vegetable din, nakita natin may pag-movement din pa akyat dahil dito sa mga bagyo na nangyari. No? Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ito si Idol Dennis Brillante, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.